Itong 2009 Toyota Tundra, ginawa natin dito ay pinalitan natin ng brakes para lang bago na. Yung mga parts niya naubos. Hindi ko na na-video dahil lalakas ng snow. Yan o. Biglang lumakas. Yung problema, hindi ko masara itong garahe. Yan o. Yes, yung pang harap. Yung sa likod. Ito. Yan o. Wala na. Ito, metal to metal na. Okay. Ngayon, tapos na. Nabid na natin. Natawag natin mga gulong.